Habang may community quarantine tayo ngayon, uh, dapat tanggalin nyo na yung mga malas dyan sa bahay nyo. Huwag simula na kayong maglinis. Malas dyan sa bahay nyo. Huwag simula na kayong maglinis. Okay? Assalamualaikum guys. Ngayon sasabihin ko sa inyo yung mga yung pitong bagay na nagdudulot ng kamalasan sa loob ng bahay, okay? Ito yung pinagmix ko na yung Indian belief. Yun nga, 'di ba? Asawa ko Indian, may mga natutunan din ako sa kanya ng mga ganitong mga kamalasan na dapat yung mga malas na bagay na hindi dapat uh, ini-stay sa bahay tsaka yung haluan na rin natin nung Chinese ano feng shui. Okay? So eto na nga. Tapos, yung mga sasabihin ko naman sa inyo, depende naman kung uh, depende sa inyo kung maniniwala kayo o hindi kasi ah uh, yung nakakadala talaga ng swerte o nakakatanggal ng malas sa bahay is yung talagang prayers. Yun lang. So yun, magsimula tayo sa number one na malas sa bahay. Okay? Ito yung ayaw na ayaw ng asawa ko makita sa loob ng bahay namin. Yung sapot ng gagamba or spider web. Kasi, sabi niya kasi, yung, ito daw yung spider web, ito yung nagbabadya na may mangyayaring masama sa pamilya. Okay? Ito yung, kaya kapag nakakita nyo may mga spider web kayo, basta titignan nyo yung mga corner-corner, lilinisin nyo kagad. Uh, yun yun yung number one, yung sapot ng gagamba. Basta ito yung uh, dyan na may mangyayaring masama sa pamilya. Okay? Tapos, pangalawa, alam ko yung may mga meron sa inyo na natutuwa sa mga cactus, yun, as gift, souvenirs, ganun. Pero, alam nyo ba na hindi maganda yung sa loob ng bahay? Kasi, kahit na low maintenance siya, kahit di mo siya diligan, hindi mo siya alagaan, mabubuhay yung cactus. Pero, yung mga tinik-tinik nun, ayun yung nagdadala ng negative energy sa bahay. Parang sila yung tumutusok sa mga positive energy na pumapasok. Ito yung effect, effect nitong cactus nito sa loob ng bahay, eh nag a ng pagtataksil ng member of the family o kahirapan ng pamilya. Okay? Kaya yung mga cactus nyo, pwede naman yung i-keep doon lang sa garden, sa labas. Okay? Pero wag nyong, especially wag nyong ilalagay sa kwarto or sa living room. Yun. Tapos, number three, yung, guys, alam ko yung tuwan-tuwa kayo kapag nakakatanggap kayo, no? lalo na yung Valentine's Day, nakatanggap kayo ng mga uh, bouquet, mga flowers, dun sa mga nanliligaw sa inyo, yung, yung sa mga boyfriend nyo, sa mga eh, sa mga boyfriend, eh, dami, eh, no? Pero yun, please lang, kapag Mar ano na ngayon, no? anong pecha na? Mamaya nandiyan pa rin sa base ninyo yan. Malas yan. Malas yung mga lantang bulaklak. Okay? Yung, anong tawag dito? Sila yung nag nagsisimbolize ng kahirapan, poverty, poverty, o yung poverty sa pamilya. Okay? Kaya guys, kapag yung binigyan ko ng flower, kapag nakita nyo medyo natutuyo na, itapon na ninyo, please lang. Picture na lang niyo para meron ano, kayo remembrance. Okay? Number four, sirang orasan or yung orasan na hindi gumagana. Tandaan nyo, kapag meron kayong mga wall clock, kailangan lagyan nyo kaagad ng battery kapag nakita, napansin nyo hindi gumagana. Kasi, yung orasan kasi, nagsisimbolay, nagsisimbolay siya ng pag-undad ng buhay. Kung gumagana yung relo ninyo, okay. Pero kung hindi, ibig sabihin nyo, nade-delay yung pag-asenso nyo sa buhay, nauudot yung pag-solve sana ng problema ninyo sa buhay yun. So, number five, katulad din nung, anong tawag dito, ng relo na hindi gumagana, yung mga lumang kalendaryo. May, meron sa atin na 19 kopong-kopong pa yung kalendaryo kasi nandun yung picture ng crush nyo na artista, hindi nyo tinatapon. So, guys, uh, pakitapon-tapon lang yun kasi yung kalendaryo na luma na tapos sa display pa rin sa bala sa bahay nakakamalas din yan sa buhay nakakamalas yan sa bahay so parang pinaniniwalaan kasi yon as uh, Chinese mga Chinese na hindi uusad yung buhay mo kapag may mga nakadisplay kang kalendaryo na out of date na yung luma na kaya dapat yung mga kalendaryo na i pinopos yung ngayon yung 2020 yan tanggalin na ninyo yung mga yung mga kalendaryo naka-display na 2008, 2019, gano'n. Tsaka meron din daw, uh, ibig sabihin yun, parang nakaka din daw ng buhay yun. Kapag nag-display ka ng gano'ng kalendaryo, alok ka, i yung buhay mo. Yun, joke lang. Tapos, yung isa pa to, marami namang siguro may alam na nito, yung basag na salamin. Yung ano... Yung basag na salamin kasi, bukod sa mahirap na siyang gamitin, kasi basag na, hindi mo na makita yung image mo, uh, nag a pa rin ng bad uh, vibes yun, tsaka negative energy sa bahay. Yun, kapag may nakita kang salamin, na naka, lalo na kung naka-display, or kahit yung daladala -dala mo lang salamin, basta kapag nakita mong may karak na, tapo mo na kagad, huwag ka namang hinayang. Okay? Tapos, eto last na to pang seven. Ah... Uh, yung mga basag na basag or may lamat na plato, baso, uh, platito, tasa, yung mangkok, yun. Iwasan rin yun. Kahit, kahit mahal pa siya or something na piniprecious nyo, yung tinitresure nyo, tang ano, tapon na ninyo yung kagad. Kasi, nag a yun ng di pagkakasunduan sa pamilya. nag a yun ng kaguluan sa pamilya. Sa kaguluan sa mga kasama mo sa bahay. So, yun guys. Uh, ito yung seven things na dapat na naga, natanggalin na sa bahay, nag attract ng mala sa buhay. Kaya yun, kung maniwala kayo, wala namang masama kung susundin nyo, ba diba? Pero, number one pa rin, yung prayers. Tandaan nyo, prayers pa rin. Okay, guys? So, I hope you enjoyed the vlog today. Uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. Bye.